So, ang next topic na ito dire is ellipse. So, we have here the second type of conic sections na to. Again, tatlo ang atong conic sections sa parabola, ellipse, and hyperbola. So, this is the second topic na ellipse. And we have here the following definition. So, ang ellipse na to dire is the set of all points x, y in the plane whose sum of whose distance from the two distinct fixed points or the foci is constant. So again, ang foci na to, muna siya ang plural form sa focus. At sa parabola, ang focus na to is sa rabo sa parabola ha. Dahil sa ellipse, foci ang tawag. Okay? So again, muna siya itsura na to sa ellipse na to. Dili siya circle ha. Kaya kasi ma-misinterpret na to. Baka circle na siya. Dili siya circle ha. Lain ng circle. Lain po ng ellipse. Mura siya oval shape na. Okay? Ellipse ang tawag ana. So we have here the following definitions. Okay? So we have here the major axis. Makamantin mo mas taas ang broken line ani sa major axis. Gamay ang distance ng minor axis. We have the center and full vertex. Diri ang atong vertex. Diri ang vertex ha. Okay, kung asa ang major axis na to, mo na siya ang vertex. Dira makuha ang vertex. Then we have also the focus. Napatay focus diri. Tikapad ra na ang vertex ug ang focus. Okay? Kaya nga diri, the distance of the focus to the point of ellipse, they are equal or they are constant. I-add lang nimo. Hindi sila equal. I mean, i-add lang sila, then they are constant. Okay, so muna ang explanation na diri. Okay? Explain naman siya. Ang major and minor axis, center, and vertices. Okay? So diri, kung saan pagkuha sa formula. So, di-explain na diri, pag-come up na sa formula. Okay? So we have here the following equations of an ellipse. Consider the ellipse sa 10.21 figure na atay point diri, point here to the point sa ellipse xy. So alam mo confuse ani ha, kasi mo-confuse sa ni pag solve no. Ang ato lang is yung sa pag-come up then i-claim na nato ang atong formula. So nakatay square root of b square plus c square. Ikuha lang na siya sa formula nato. Okay? Sa Pythagorean theorem. Kung makaremember pa jud mo. Okay? So again, nakatay hk mo niyang center nato. Ang hk nato distance to the point sa foci nato is c. Then ang distance nato point sa major axis or vertex diri a. Dayon from the vertex up to the distance sa point nato sa minor axis is the b. Okay? So by solving that, okay, Pythagorean theorem na kay basi malimot na mo ani a square plus b square is equal to c square. Para na b square plus c square is equal to a square. No? So by solving that, nakakame up dahil ang taog equation. Okay? Hindi na natin magpanong yun sa ni pagkuha. Kani. Gisolve na siya para makuha ang equation sa ellipse. So karon mo na siya ang standard form ng the ellipse. Okay, kani isa sa inyong notebook ha, kani ang formula x minus x squared over a squared plus y minus k squared over b squared. Where ang atong a at saka b, constant na itong value. Then ang x sa k mo na ang pag-locate para sa itong
vertex. Then ang 1 na to, wala siya ang radius niya. Okay? So, we have here the following. Ano siya, wala sa origin ng ito ang vertex ha. This is HK. Meaning ang center na ito is somewhere na point. HK. And the major and minor axis. Okay, remember na itong major and minor axis ha, of the lengths 2A and 2B respectively. Make sure ito ang 0 less than B less than A. So dapat mas dako dapat ang A kaysa sa B. Kaya di naman natin ma-determine ang major axis na nakuha siya. So mo na careful mo niya. So ang lahi-langan ni kaya A at saka B na to gibaliktad ra na siya. Nalagay ang B squared sa A squared. Kaya major axis na to horizontal kapag ang A na to na diri ang B. Okay? Major axis na to vertical kapag ang B na to na diri A na to na diri. Again, sa ang pagkabalo sa ang A ug B, may bala nimo asa ang dako nga value. Kapag dako ang value, ato ang A. Kapag gamay ang value sa constant, ato ang B. Okay, so nakuha. So medyo challenge yun nga itong ellipse. Kaya dagdag yung formula. Kani, kopyahan niya. Kani ang formula, kani. Kani, para naman siya sa vertex 0, 0 or origin 0, 0. Kani po. Okay? Para rin siya sa origin 0, 0. So kani ang formula. So wala na ang HK. 0, 0 naman na siya. So may tabo, may mo siyang x squared over a squared plus y squared over b squared is equal to 1. Major axis na to horizontal. Major axis vertical. May wala rin mo asang dako nga constant para sa A at sa B. Later, may ka na ito dire sa pang example. Muna yung graph niya. Okay, hindi mo ang major and minor axis. Okay, ang major axis, dira makita ang vertex. Natin vertex diri. Then, natin center. Dayon, ang atong minor axis is na diri. Then, ang length na dayon ha, 2A, kani, para sa major axis, length niya 2A, dayon 2B. Length niya sa minor axis. Okay, nga niya, itsura ha, horizontal ang major axis, vertical naman ang atong major axis. Ani, vertical. Okay, so nalahi lang, baliktad lang yung A squared saka B squared. Murang na nalahi. Okay, so ready na ka sa example. So example, finding the standard equation of the ellipse. Okay? Lagi. Sige. So we have here the following. Na atay ellipse having a foci 0, 1 and 4, 1. So automatic i-graph na nimo ni. 8 point, i-graph ang point. 0, 1, 4, 1. I-graph na nimo na yung mga foci. Duha kibog focus. So kung nandiri ang ato ang foci, automatic makita na nimo diretso ang major axis. Major axis nato is horizontal. Tungod sa pag-plotting nimo sa foci, critical thinking na siya diretso na ha. So meaning pag naay foci, automatic ma-intersect nimo ang center and then ang vertex sa major axis. Automatic na siya. Dahil naka pa siya giingon diri, major axis of length 6. Okay? Sa figure
10.23. So, ano niya, length niya, 6. So, i-count lang mo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nakuha. 1, 2, 3. Then, kanina ng center. 4, 5, 6. So, na diri ang center. Wala na labot. So, may ilan dyan mo kaniya nga to ang major axis niya. Okay? So, that's why the center is 2, 1. Tungod lang na sa points. 2, 1. And the distance from the center to the one of the foci is 2. Okay? Distance niya, 2 units. 1, 2. 2 units lang. Distance ha, pasabot kani o kani. 2 units. So, mo na imong C. Okay? Kasi nalimot na ha, asa ng ABC. Nag-ingon na ba ako ganina. Ganina sa definition. Then, next na to, 2A is equal to 6. So, you know that A is equal to 3. Again, ang A manggod na to, distance from the major axis niya. Okay, vertex to vertex sa major axis. 6 dapat na siya. Niya, divide to 3. Okay? Kay 6 ba yan nga to ang length sa major axis? Divide to 3. From the point of center to the vertex. The answer is 3. And then, substitute lang tayo ni mo ni kalinga formula. Excuse. Okay, ang sagitan ng C square is equal to A square minus B square. Nasa formula na daan. Okay, kani. Automatic na siya. Kaya kailangan may bukanin mo sila si A, si B, si C. Okay? Tama o. Ino nagkalit ko ganina. 2A, ay, 2A saka 2B. Muna na siya ha. Bigyan kayo mag-atin mo ano eh. Muna challenge kayong geometry. Muna study jud mo ani ha. So, para naman, we're looking for B. Kasi missing siya. Okay? So, ibalhin lang nimo ang B square. Lagi na na dito B square is equal to A square minus C square. Okay? Ibalhin lang nimo ang diri ang B. So, positive B din ang C square. Balhin nimo diri. So, A square minus C square na siya din. Square of both sides. Okay? Then, substitute lang tayo na to ang A at saka ang C. So, the answer is 9 minus 4 square root of 5 na. Okay? So, humana ka sa A at saka sa B. Okay? So, diretso na. Muna niya ang answer na yun. Equation mo ng gipangita. Di ba mo na siya ang x minus h. Wala sa origin ng atong vertex ha. Ang center kay 2, 1. So, ang h na ito, 2. 1 ang atong k. Y minus k. Okay? Ngayon, ingon siya dire, 0 less than b less than a. Ayan, nakuha naman nato ang a, nato 3, then ang b nato, square root of 5. Kinsa man ang dako? 3 or square root of 5. Kinsa may mas dako? Di ba ang a? Ang 3. So meaning, diri ang a, diri ang b. So automatic, kung diri ang a, diri ang b, this is major axis nato, horizontal. Mo na makita ninyo diri horizontal lang atong major axis. Diri ang A, diri ang B. Nakuha. So that's why your answer, pag ako naman, A pamana is square nimo, kaya ang formula niya A square. Then diri B square. Automatic 1 lang na siya ha. Then you're done. This is the answer for the equation of the ellipse. Okay, so hopefully nasabda na ha kay challenge din siya ang ellipse. Medyo
Medyo ano siya. Dagan kay atin manon. Dagan kay studyhan. Next, sketching the ellipse. So we have here the general equation. Kailangan siya isulat sa standard equation of the ellipse. Ano nga yung standard equation of the ellipse? Kani. Kakasabi lang ha, standard equation. Kani nga porma. Kailangan makaporma ka in ani. Pag zero ang origin, pwede po lang standard equation. Okay, so ang buhaton nimo, completing the square na pud ka. Remind the completing the square to perform. So dali ka lang siya, igor ning maitapad lang mga x. Kani itapad lang ni sila. Then ang 4y square x sa kay kog circle x square ug sa 6 square di ay x square ug 6x. Dahil ang 4y square tapad dyan sa y, 8y. Tapad na nimo. Dili na lang dahil nimo. Dahil ang 9, constant man siya, ibutang dire sa right side. Okay? So yun yan, mo nang na-mention ako, tapad na sila, kay mag-completing the square man ta. Kumpletuhon na to ang kulang ani nga square. So ang technique ani, kaning 6x, mo man ang middle term, actually, divide to 6x divide, 6 na lang, 6 divide to 3. Diba? 3 square ang ibutang diri. So mo na 9. So since nagbutang kag 9 diri, 9 pud sa pikas para balance. Kaya nag-create man ka og 9. So kailangan balance. Kaya dapat 9 minus 9 man gud dapat kay ibutang. So naman tayo negative 9, butang na siya diri. Nakuha? Next. Dili, careful ka. Kay tungod, ang coefficient man gud diri sa x square 1. So muna diretso na ka completing the square. Dili, ano man kay coefficient niya 4. Factor out sa ka. Kailangan y yung coefficient nato diri sa y para di na ka maglisod og completing the square. Okay? So i-factor out nimo ang 4. Pagawas ang 4. So 4y square minus 2y. Okay na, Jex, na siya. Careful mo ani ha kapag may mga ganito, may mga coefficient tapat sa y square or x square. Okay, factor out pa na siya. So mahimo na siya negative 2y na lang. Muna mo i-divide both sides, divide 2. Diba negative 2, divide 2, negative 1. Square ni mo 1 square. So 1 square na butang dira. Para ma-complete na ang square. So since 1 man na siya, don't forget multiply that to 4. Para balance. 1 times 4. Then 1 times 4 po there is a right side of equality. So the answer is 4 na lang dayon. Okay, wala naman ni. Nakuha siya. Sagdali siya kay mawag na yung mahitabo. Mabuhat ninyo sa exam. Careful ka sa completing the square. Okay? Ganyan na dayon. Balik mo algebra. Factoring ani. So x plus 3 square. Factoring po dali. Y square minus 2y plus 1. Y minus 1 square. After that, divide both sides by 4. Divide both sides by 4. Kaya ang goal na to, 1 po dapat ni. Kailangan 1 ni siya. Kaya mo man lang itong standard form. Kailangan 1 na siya. So pag divide ni, 4 na diri. Ngayon, canceling for 1 na lang na diri. So karon kisa may mas dako, 4 or ang 1. Kisa may mas dako, di ba? 4. So mo na siyang A. B ang 1. Nakuha siya. Okay? So again, don't forget, square na sila. So mo nang
4 na to, square. Dili siya square root, 2 square. Ang isa, 1 square. Okay? Nakuha na siya. Okay, basin square pa lang. Yung lang 16. Dili na siya na, ha? A square na siya automatic kaning 4. Ang B square automatic mo ng 1. So, ano na ka-idea? Ang A na to, ang A na to 2, ang B na to 1. Naka na. Ngayon, diretso naka-graph. Ano may instruction niya din? O, lagi sketch the ellipse. So, ang HK na to, ang nakasang vertex, HK na to, kani, negative 3. Negative 3 kay x minus h man na 1 dahil na nga itong k. Okay, 1. Then kani, negative 3 ang kwaon ha. Kay x minus h minus 3 man na. Diba? So, mo na ang HK na to. So, next is, yung endpoint sa major axis na to. Kaya na naman tayo idea, kanina na nga to ang center. Diba? Negative 3, 1. Dahil yun, ang atong A na to, 2. So, the endpoints of the major axis lies 2 units to the left and right. Similarly. Okay? 2 units. So, mag-count ng 2 units. Okay? 1, 2. Naman rin yung 1, 2. Dayon, 1, 2. Ano? Nandun yung major axis na to or the vertex. The answer is negative 1, 1, then negative 5, 1. Para naman sa B na to 1. So meaning, ang endpoint sa major axis lies 1 unit up and down from the center. So, 1 unit dire, 1 unit dire. Dire, 2 units from the center to the vertex, left and right. Lies up and down. Nakuha. Next, wala katanungan para naman sa C. A, B, and C ba yan ang pangitaon ni Mana? Ang C na to, solve na ito siya. The answer is square root of 3. Para sa cosine. Ang C ha, para sa cosine. C square is equal to A square minus B square. So, 2 square minus 1 square, square root ni Mana. So, square root of 3. So, ang answer ni para sa ito ang ellipse, negative 3 minus square root of 3, 1. Nga naman eh. Naka-remember pa mo, ni siya ang P, diba? And then, kani ang 1 na to ang K. H minus P, comma. Then ang isa, H plus P, comma K. Mawala siya ang cosine. Okay? Oh, sorry. Okay, so mo to siya. We are done. Basta naka-graph lang dyan taan ni ha. Okay? So, inato. So, medyo challenge jud kayo ha. Dagan kay timanon. Another example for analyzing the ellipse, your goal here is to graph gyapon from the general equation. Isulat nato sa into standard form. So again, ang ginutuluan na ng mga niya, itapad na ng mga x, kani, tapad na sila. Then ang y square tapad sa 4y, then ang negative 8, ibalhin diri. Okay, muna ka din ang 8. Diba? May constant lang siya. So, yun nga, 4x square minus 8x. Blanco sa ta diri. Then y square plus 4y. Then blanco sa ta diri. Kay mag-completing the square man ta. Always jud na siya. Kaya para makaforma tag standard form. So naman tayo 4 sa atong coefficient tapad sa x square, factor out siya. So mahimo siya ang x square minus 2x. So ang technique naman ay divide to 1. Then 1 square, 1 yapon. So 4 times 1 dapat.
So careful ka ha, kay naman kay gi-factor out na 4, gamay jud siya nga mo-multiply siya dire sa 1. So mo na natin for 1 dire. 4 times 1. Dire divide 2, 2. Then 2 square ka dire, 4. Okay, wala man kay ano dire ha. Basing patakan lang putag times something dira. Wala na kay 1 na atong coefficient sa y square. So 4 imong na-create dire 4 pud imong ibutang dire sa right side of equality kay nag-create man ka. So imo lang multiply ang tanan 4 times 4, 8 times 16. Ito lang 4 times 8 plus 4 plus 4. Sorry, good. 8 plus 4 plus 4, 16. Okay? So, pagkahuman, divide both sides by 16. Divide tanan sa 16. So, 1 jud na siya diri always. Okay? So, 16, 4 divide 16, 4. And 1 over 16 man ni diri. Diba? So, asa man ang dako? Asa man ang A? Asa man ang B? A square, B square di siya. So, ang A square nato, 16. B square nato, 4. Okay? So, meaning, ang major axis nato naa sa vertical. Vertical na nga to ang major axis. Kay kanima ng B, kanima ng, sorry, kanima ng A. Sorry, nabaliktad. Kani ang B. So, medyo, di ba, confusing na siya. So, manang careful, jud kayo mo, manahon na. So, square root ana nila, 2. Ang 16 kay 4. Or you can write 2 square, 4 square. So, mga na ang A nato 4, B nato 2. Ang H nato 1, K nato negative 2. Kini negative 2 na siya ha. Kay Y minus 2. Ina na siya. Importante jud kay na may makuha nimo ni sila si H, si K para sa vertex din ng D, A at saka B natin. Para number of units. So, first nimo pag-graph. Bali lang pag-graph actually. Wala sa ang center. So, buka na itong center. Drawing sa kang center. 1, negative 2. Dayon ng A na to 4 units upward, downward ang distance niya from the center. So, meaning 4 units diri, 4 units po diri. Nakuha siya. Dayon ng isa, 2. So, meaning 2 units left and right para sa ito ang minor axis diri. Ina na. So pag nakabot ang mga points, connect the dots na lang dahil para maka-create dahil ng ellipse. Ina na ra. Ellipse dahil ay mong makreate ana. Ang anak ng mga points sa major and minor axis. Tunod na lang ani, kanina ang kinahanglan maka-create na kang ellipse. Mo na to siya. Ang C naman para naman sa focus nato. Asa ibutang. Ang pagra lang sa vertex actually. Okay? So, ang formula niya, C square is equal to A square minus B square, di ba? So, ang A square na to 16 minus 4. Dili jud di mag-negative ang nasa loob ng square root, ha? Pag mag-negative gali, there's something wrong sa imong solution. Wala tayong ganun. Hindi pwede mag-negative ang nasa loob ng square root. Okay, lahi na lang nga situation. So, kailangan positive. So, the answer is 2 square root of 3. Okay? So, mga to siya. Yung mga kinahanglan nato, center, vertices, nato, foci. Major axis nato is vertical ha. So, H, comma, K, minus P. Ang isang H, comma, K plus P. Ang P nato mo na ang sa foci nato. Okay, mo na siya. Parehara na. Ang C o ang P. Si makonfuse ko ba, sir, parehara ba ng C o sa P? Ang P manggod sa parabola ramang good to. Ang C, mo na siya ang foci. Para hindi mo ma-confuse. Pwede po, sir, pwede po C. Pwede po, parehara na siya.
C na lang, para di lang ma-confuse. GP, manggod ako. K plus C. Ang isa, K minus C. Nakuha siya. Okay? So, kamo na compute ani. Negative 2 plus 2 square root of 3. Use your calculator para makuha ninyo ang exact point ani. Use your calculator na lang ani ha. 1, comma, negative 2 minus 2 square root of 3. Use your calculator ani. Para makuha ang point ani diri. Then you're done because your goal here is to graph lang. Okay? So, application. So, application ng dato, ginagamit po na ang ellipse for real life scenarios is example, ang Earth sa moon, pag orbit ani niya. Di ba ang moon, kaya ang tuyok ani niya kay ellipse. Ellipse po na siya. Dili po exact circle ang tuyok po sa Earth. Okay, ellipse po na siya ha. Kung makabantay mo sa solar system na to, ellipse ang ilang ang tuyok nila. So, really, we have here moon travels about in a elliptical orbit. Ano na siya? Elliptical orbit with the Earth at one focus. And shown in the figure 10.26, the major and minor axis of the orbit have the lengths of 7,600, 7,068, 700,068, sorry, 768,000. No, sa ko, tingala po. Muna siya ang ato ang kilometers, ay ang isa kay 767,640 para sa another, ano na to, minor axis, respectively. So, major kani, minor kani, respectively man na. So, find the greatest in the smallest distance or the apogee or the perigee, respectively. Okay? So, ang ito ang vertex from the center, Earth center, to the moon center. So, dali na po kayo siya isolve. Again, kung maka-remember pa mo, ang distance manggod nato diri sa ato ang kani from the vertex or the major axis is 2a. Then, para sa distance po sa minor axis nato diri is 2b. Okay? So, umuo na, i-divide nimo siya, makuha dahil mo ang value sa a at sa b. Nakuha, kaniya nga to ang b. Distance na sa may north axis, then kani ang major, yung ng a. Okay, then use the formula lang dayon para makuha na dahil nato ang c. Diba? C square is equal to a square minus b square. So the answer is 21,108. Ang ato ang answer ani para sa C. Okay? So the greatest distance between the center of the Earth and the moon, center sa moon, igura niyo siya i-add. Igura niyo siya i-add. So the answer is 405,508 kilometers. Then the smallest distance, i-minus lang nimo. So the answer is 360,192 kilometers. So that's your answer for, again, para sa ato ang application. So elliptical orbit. Okay, next. Next, what pa naman for eccentricity. So for the eccentricity, the reason it was difficult for early astronomers to detect the orbits of the planets are ellipses, that the flight of the planetary orbits are relatively close to the centers. So the orbits are nearly circular. So naatay measure of ovalness of the ellipse. We are using the concept of eccentricity, the ovalness of the ellipse. Pareha siya sa latus rectum. Di ba sa latus rectum kay ang wave niya or ang openness sa parabola. Kaya maglisod ba tag-drawing? Kung dili ka sure jud sa eksakto pagka-drawing sa parabola. So naapod na eccentricity.
yung ovalness niya sa ellipse. Kaya naman ta magpunta ka drawing ra. So kailangan sakto ang pagka-drawing niya sa ellipse. So that's why we have here the eccentricity. We are using this variable E. Okay? E ang pasagot mo na siya ng eccentricity. We have the formula C over A lang. Where lang na ito ang eccentricity fraction form or decimal form lang na siya from 0 to 1 lang yung boundary for every ellipse. Okay, di siya nagpas ng 1, di bababa ng 0. Ano na siya? Okay? So, ano siya ang mga tarang example para pag makabalo ta sa eccentricity. So, example sa number 1 na to, we have here the following equation. Okay? So, kung pangita na to diri sa eccentricity, nakuha na nato ang C at saka A. Make sure ang boundary niya 0 less than C less than A. Okay? So, ang A nato, 5. Okay, A square man yung A square is equal to 25 niya. 5. 25 man na. So, A is equal to 5. Okay? How about the foci? How about C? So, isolve po din mo C. C is equal to, let's say na, square root of A square minus B square. So, the answer is 25 minus 5. Oh, sorry, 25 minus 9. Ang sako, 25 minus 9. Diba? So, the answer is 16. Square root mo na, 4 na yun. So, your answer for eccentricity is 4 over 5. 4 over 5. Nakuha siya. Ay, C over A na ba ang formula? Okay? So, muna siya ang C, again, ang distance mo ang point to the foci mo ng C. And then ang A na to, half sa major axis. Ang distance ana from center to the major axis or the vertex ana mo ng A. Muna nag-2A siya kay direct pod apil ba? So, A lang ha. So, muna sa answer, eccentricity na to. How about this one? Okay? So, ang answer na to, isolve pod na para sa eccentricity na to. Okay? So, diri, ang A na to, syempre, ang mas dako ani kay 3. Square root of 5 mo ng B. Diba? So, answer ana, A square minus B square. So, 9 minus 5. Okay? The answer is 4. Square root ana, 2. Okay? So, the answer is 2 over 3. Tama? 2 over 3. So, muna yung mga eccentricity. Para din sa number 2 na siya nga question. Okay? So, inato na. Okay? So, anyway, lang yung kasama ng uban ha. So, we're done. Ayun, we're done naman ta. Para sa discussion na to for ellipse. So, again, practice mo ani ha. So, ani ha kani. Makita mo gina nga puro automatic ang ato ang x sa ang k na to. 0 na siya. Vertex na to 0, 0. Ang x sa ang k kay 0. Okay?
HK na to 0 na siya. Mo nang nasa center ani kay nasa origin. Basta yan nga forma. Wala yung mga forma nga standard form automatic natay HK na value ani. Dahil practice mo niya pag completing the square kani natay mga general form completing the square para makita ang standard form ana, and then pakita ko na itong mga other details, yung minor, major, axis, centricity, foci, center. Mga ito yung kinahanglan para makagraph dayon ka. Okay? So we're done.